What's up mga kaupawag? Tayong mga Pilipino, pagdating sa pagkain ay hindi magpapatalo. Pagdating sa almusal, tanghalian, merienda, hapunan at midnight snack. Pero alam nyo ba na pwede din maging kasiyasiya ang pagkain bukod sa pagkakaroon ng nutrisyon? Halina't talakayin natin ang 10 kakaibang restaurant sa buong mundo na talagang dapat mong mapuntahan at ma-experience. Number 10. Fish Cafe. Kung mahilig ka sa kape at gusto mong sabayan ng spa, ay pwede kang pumunta dito sa Fish Cafe na matatagpuan sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Ang Cafe Ikan ay isang tatlong palapag na coffee shop. Kung ikaw ay aakyat sa pangalawa at pangatlong palapag, ay makikita mo ang mga koi fish. Sa pangalawang palapag ay ang mga maliliit na isda at sa pangatlong palapag naman nito ay ang mga malalaking isda. Kung kaya't pwede kang mamili kung maliit na isda ba ang kakagat sa iyong mga paa o ang malalaking isda habang ikaw ay nagkakape. Ito ay pagmamayari ni Nguyen Doc Hoa. Base sa kanya ay gusto niya magkaroon ng kakaibang konsepto ng restaurant na hindi pa nakikita ng iba. Siya ay lumaki sa siyudad na malapit sa baybayin at mahilig sa isda kung kaya't naisipan niya na gawing business ang kanyang kinahihiligan sa naiibang paraan. Ngunit ang kanyang pangunahing pag-aalala ay kung paano ang kalinisan nito. Ang Cafe Ikan ay gumagamit ng 24 hours na sistema ng pagsala ng tubig upang mapanatiling malinis ang tubig. Number 9. Modern Toilet. Ma-enjoy mo kaya ang pagkain mo kung dito ka kakain? Mayroong isang restaurant na matatagpuan sa Taipei na kung saan ay tinatawag nilang Modern Toilet. Ito ay isang poop-themed restaurant na kung saan para kang kumakain sa inyong banyo na may poop-themed pagdating sa pagkain at sa dekorasyon. Ang mga customer ay nakaupo sa isang toilet sa halip na upuan at ang mga pagkain ay may itsurang alam mo na. Ang mga putahe nila ay tinatawag na Black Stool Snow Cone, Herb Sub Sandwich, at Urine Clots Mango Snow Shaving. Kung hindi ka pa nabusog sa mga putahe na ito, ay pwede mo din ma-enjoy ang kanilang Poop Stuff Pancake o ang hot pot nila na nakalagay sa isang toilet bowl. Ito ay pagmamayari ni Wang Jiwa. Base sa kanya, ang inspirasyon niya para gawin ang ganitong restaurant ay ang robot na isang Japanese character na kung saan mahilig maglaro ng poop na iniikot sa isang stick. Maraming mga YouTuber ang sinusubukan ang restaurant na ito. Number 8. Vampire Cafe. Nakatayo sa isang gusali sa Tokyo, Japan, ang isang vampire-themed restaurant na kung saan pagpasok mo pa lang ay para ka nang papasok sa bahay ni kamatayan. Pagpasok mo sa restaurant na ito ay makikita mo ang mga nakakakilabot na mga disenyo tulad ng mga kabaong, mga kalansay at mga pumpkin heads. Ang mga nagsisilbi ng pagkain ay nakasuot ng mga gothic costume at kumikilos na parang mga zombie. Bukod pa dyan ay ang mga putahe nila na tinatawag na Evil Animal, Body of Van Helsing at ang Forest of Dead. Ang mga food vlog traveler ay pumupunta dito para ma-experience ang natatanging restaurant na ito na talagang hindi nila malilimutan. Siguro kung ikaw ay matatakutin ay hindi magugustuhing pumunta dito. Marahil ay i-take out mo na lang ang mga kakaibang pagkain ng restaurant na ito. Number 7. Kahoots. Halina't bumalik sa nakaraan at pumunta sa isang bar-restaurant na ito na matatagpuan sa London, Soho. Ito ay ang Kahoots. Isa itong 1940s themed bar. Nakatayo sa isang abandonadong istasyon ng tren. Ito ay nahahati sa tatlong parte ng restaurant. Ang underground, ticket hall at ang control room. Ang mga putahe nila na isineserve ay may temang Old English classic tulad ng meat pies, fruitcake, sausage rolls at finger sandwiches na talagang ikabubusog mo. Kasama ang iba't ibang wine at cocktails na aabot sa 10 to 20 euros ang presyo at mga inumin na nakalagay sa mga vintage na bote. Meron din silang mga dyaryo na base sa 1940s na isinulat sa Old English kung saan nakasulat din ang pangalan ng restaurant. Ma-enjoy mo din ang pagkain at alak dahil may mga performers na handang magbigay aliw sa mga customers nito. Number 6. Jailhouse. Kung ikaw ay gustong maka-experience na kumain sa bilangguan, ito na siguro ang dapat mong puntahan. Matatagpuan sa Bangalore, India. Ito ay isang restaurant na kung saan
ang mga customer ay kakain sa loob ng kulungan. Sila ay sinasalubong ng mga gwardiya ng kulungan. At makikita mo dito ang mga peking baril na nakasabit sa pader. Ngunit kung aakalain mo na ang mga pagkain dito ay tulad din sa totoong bilangguan, ay nagkakamali ka. Dahil ang jailhouse ay may iba't ibang putahe na magugustuhan mo. Number 5. Au Naturel. Noong 2017, nang simulang itayo ang restaurant na matatagpuan sa Paris, France na tinatawag na Au Naturel. Ito ay isang nudist restaurant na kung saan kakain kayo ng nakahubad at ang nag-iisang tela na makikita mo lang ay ang mga tablecloths. Ang restaurant na ito ay kayang mag-occupy ng 40 na tao. At ito ay ang kauna-unahang French nudist restaurant na kung saan ma-enjoy mo na ang pagkain sa halagang $50 to $60 na may tatlong putahe. At syempre, nakahubad kayong kakain. Ang mga bintana nito ay hinaharangan ng mga makakapal na kortina. Base sa restaurant na ito, ay gusto nila na hikayatin ang mga customer na maging natural at komportable sa sarili nilang katawan. Ngunit sa kasamaang palad, ay ito ay naipasara na. Number 4. Wine Lagoon. Sa tingin ko, marahil ay hindi mo ito masasabing restaurant, kundi isang spa. Ang Wine Lagoon na ito sa Japan ay iniimbitahan ang kanilang customer na maligo sa isang malaking pool na puno ng red wine na mula sa isang 12-foot bottle. Talagang literal na naliligo sa alak. At alam nyo ba na ang pagligo daw sa alak ay mabisang paraan para sa pag-stimulate ng skin cells? Ang mga naliligo dito ay hindi nire-recommenda na inumin ang alak na mula sa pool, lalo na't halo-halong bakterya na ang nasa pool. Sa halip ay, pwede sila magdala ng alak at sa pool nila ito inumin. Bukod sa wine ay pwede din sila maligo sa isang malaking ramen pool. O kung hindi mo naman ito trip, ay pwede kang maligo sa green tea bath nila. Number 3. Casa Bonita. Ang pangatlo sa ating listahan ay isang Mexican food restaurant na kung saan matitikman mo ang mga napakasarap na pagkain tulad ng beef at chicken nila. Bukod pa dyan ay ang sikat sa kanila na sopapillas. Ito ay isang fried bread served with honey. Ang Casa Bonita ay binuksan noon pang 1974. At ang kakaibang restaurant na ito ay may lawak na 54,000 square feet na kayang mag-occupy ng customer na higit sa 1,000 tao. Habang kumakain ay maya-enjoy mo ang iba't ibang performance dito tulad ng magic shows, gunfights, sword fights at ang 30-foot waterfall kung saan nagpa-perform ang mga divers. Huwag nyo kakalimutan dahil isa itong restaurant. Talagang hindi ka lang mabubusog sa restaurant na ito. Maya-entertain ka pa. Number 2. Robot Restaurant. Ang restaurant na ito ay pwedeng magbigay sa'yo ng kasiyahan o kung hindi naman ay magkakaroon ka ng seizure dahil sa nakakahilong ilaw nito. Ang kakaibang establishmento na ito ay matatagpuan sa Japan. San ka nga naman makakakita ng kakaiba at nakakatuwang restaurant katulad nito? Ito ay matatagpuan sa Shinjuku City sa Japan na pwede kang umorder ng sushi at iba't ibang pagkain. Pagpasok mo sa robot restaurant ay makikita mo ang mga neon lights kasama ang dalawang malaking robot statues. Bukod sa mga ilaw at kakaibang dekorasyon, ay mayroon din dito na mga sumasayaw suot ang mga neon at may LED lights na damit. Talagang mahihilo ka na lang habang kumakain sa kakaibang restaurant na ito. Kung kaya't hindi nila hinihikayat ang mga taong may epilepsy na kumain sa kakaibang restaurant na ito. Number 1. Hospitalis. Sa tingin ko ay hindi nababagay na isabay ang pagkain habang may inooperahan o may nakikita kang dugo. Ngunit ibahin mo ang restaurant na ito na kung saan ay may temang ospital. Ito ay matatagpuan sa Eastern Europe. Ang mga customer ay nakabalot sa isang straight jacket na kung saan ay pinagsisilbihan ng mga staff na parang isang pasyente sa ospital na nakadamit na pang nurse at surgeons. Ang mga inumin ay siniserve sa isang drip bags o isang medical test beakers. Kumakain ang mga customers sa mga operating tables na kung saan gagamit sila ng mga surgical equipment bilang utensils. Ang mga dekorasyon ay talagang maihahalin tulad mo sa isang ospital. At iyan po ang ating 10 kakaibang restaurant sa buong mundo. Nabusog ka ba o mas nawala ng gana?
alin sa 10 restaurant ang pinakakakaiba para sa iyo? I-comment mo na below. Huwag po nating kakalimutan i-click ang subscribe button at ang maliit na kalimbang para updated ka sa mga bagong videos natin. Maraming salamat mga Kaupaug TV!